Sa gawas maturog. Oh, mulay ka na. Oh, tara. Sa gawas tata. Oh. Dali. Dali, kay magawas ta dito sa gawas magmulay, ito sa gawas. Gawas. Ina. Dito sa gawas magmulay. Sige na. Oh. Sige na, mulay na. Turog na sa gawas. Tara, dali. Dali na. Dali na, ito sa gawas. Dini ka sulod islep, dini ka sa sulod. Slip na ikaw. Sige, di ka maturog, magawson ka. Oh, di gawas kay nagmulay. Dali, kay mulay, dali. Di ka magawas? Paano masasabi yung pinaka-problema talaga? Marami namang magandang ginawa. Pero yung pinaka-problema talaga, number one, walang sense of urgency. Maraming mga problema na na-prevent Sina? nating mangyari. Ito gawas turog. Kung mas mabilis tayong umaksyon. Halimbawa, nung nag-uumpisa pa lang, wala tayong mga bilis